Sa gitna ng tumataas na presyo ng langis at iba pang bilihin, inanunsyo po ng pamahalaang lungsod ng Dagupan ang pansamantalang pagsususpinde ng tradisyonal na Gilon-Gilon Eddalan ngayong taon na nakasanayan ng bahagi ng Bangus Festival. Base na rin po yan sa naging paalala ng DILG sa praktikal na paggasta ng pondo. Ayon sa inilabas na pahayag ni Mayor Belen Fernandez, ang hakbang ay tugon sa kasalukuyang krisis sa global oil supply at pagtataas ng presyo ng gasolina na labis na nakakaapekto sa mga mangingisda, vendors at manggagawa sa lungsod. Sa halip na tradisyonal na parada, ang pondo at resources ay ilalaan na lamang sa proyekto at serbisyong pangkalusugan kabilang ang Project Linaw Mata, dental mission, job fairs at iba pang community support program na direktang makakatulong sa pang-araw-araw na buhay ng mga residente. Bagaman ipinagpaliban ng Gilon-Gilon Eddalan, tiniyak naman na magpapatuloy ang Bangus Street Party o Bangusan Street Party, Bangus Rodeo at Bangus Cuisine upang mapanatili ang kasiyahan at kultura ng lungsod habang ipinapanatili rin ang diwa ng Bangus Festival. Ayon sa opisyal, ang pansamantalang pagbabago sa programa ay hakbang patungo sa mas sistematikong pagpapahalaga sa kapakanan at seguridad ng bawat pamilya sa Dagupan habang nananatiling matatag at masigla ang bilang Bangus Capital ng bansa. IFM News. IFM News. IFM News.